Mangats. Bakulimlim na naman ang panahon, Mangats. At yung nakasakong ng isang pita, yung paligid, kung buwano nga dyan ako i-ayos ko. Oh, nagcha-Chinese na naman si Inang, hindi ko maintindihan. Joy Boy! Joy Boy! Nahanap ka na ng mga viewers natin. Oh, i-vlog mo ako, magsushooting ako. Hello, Magsushooting po ako. Oh. Hello, boss Kabalen. Ah. Nakita mo yung ano ni Konsyan? Ay, kanina pala Pa, nakapot eh. napanood ko, boss. Ito kay Konsyan? May nagpapa-shoutout sa Ibalugal. Napapanood ko na pala sa Ibalugal, boss. Oo, agad yun sila, no? Oo. Yun, Hindi nag, bandang. yun nagpa-shoutout. Sa'yo, no? Taga Minalin. Lubog daw sa kanila, sa Minalin. Oh, boss. Ang magalang, hindi puno-puno pa, mataas na lugar. Oh. Ano mo yung ring Ito, boss. Makalto yan, boss. Pati court. Kita! Oh, boss. Buo. Oh, Ay, oh, boss. maluwang po ang ring dito. Kosyal! Parang maluwang. Salamat sa pag-imbita, no? Birthday niya kahapon. Oh, boss. Nakita ko, boss. Nakita mo Nakita na? ko. Nahiya pa nga yung mga babae. Ang gaganda eh. Gaganda, no? Gusto nila sa likod. Oh, para sa iyo, Kosyal. Sabi nga ni Konsyal, Oh, sa likod na lang maganda ba? Sabi niya. likod na. Likod na lang yung pinapakita ng mga babae. Dahil nahiya eh. Oh, maluwang po yung ring dito, maluwang. Hindi naman maluwang, boss, talaga yung sharpshooter ka lang, boss. Hindi, araw-araw ginagawa to, basta umaga. Araw-araw kaya lumuwang. Maluwang Boss, talaga. wala yung mintis niya, boss. Maluwang. Kaibigan. Oh, sino yung shoutout mo doon? Yung mga bago natin subscriber. Oh, hindi. Sina Big Big nagpapa-shoutout. Oh. Si Regan. Regan. Shoutout para Big Big, tsaka Regan. Oo. Tsaka yung mga spitoda, si Boss Carlo, Oo. Boss Lani, tsaka si Tricia. Shoutout sa inyo. Ang dami ng ano nga, nag-subscribe, Joy Boy. Yung sticker mo, boss, ang daming humingi. Meron ako dyan, marami. Marami, boss. Bibigyan kita mamaya. Sige, boss. Bigyan mo mga suki natin doon. Oo, naalimutan ko lang. Kahapon, nasa escaler tayo kay Conchal. Ay, Conchal, nakita ko, boss. Ang dami natin mga tagahanga. Tiga May suki. papalakpak din ako. Oo. May papalakpak na yun. Lalagyan natin yan. Salamat po sa ano, mainit na pag-welcome, no? Sa bayan ng Escaler. Kay Conchal Leo at saka sa mga mabubuting Conchal na kasama niya doon, no? Okay. Sige, boss. O, mano? Mag-discar ka lang. O, sige. Balikan kita mamaya. Yes, sir. A few inches later. Ikaw vlogger, boss. Ikaw magsalita. Dito, Joy Boy. Marami, tingnan mo, Joy Boy. Nabilaw kahapon yung pickup ni Madam Ponseng, Donna Ponseng. Sa Kapas Tarlac, tinulungan natin. Hinila natin dito sa pickup. Nabara, boss. Nabira sa sa Kapas Tarlac. Ni-rescue natin, no? Oo. Kung hindi 4x4 to, wala, hindi niya mahila. Nasa gitna ng bukid. Tinawag ako. Kasama ko nga pala si Renzo, tsaka si Kuya Toret. Kaming tatlo. Oo. Hindi namin mahila sa boom truck. Dala namin boom truck eh. Kaso malambot yung lupa, nabibilao din. So ito nilusong ko, no? 4x4. Malakas yan eh, boss. Oo. Nahila niya. Sumadsad na yung differential. Ang ginawa namin, ginyak namin. Para lagyan ng tumigas na semento. Para maiangat lang yung gulong para hindi nasasayad yung differential. Doon namin nahila. Pero nakasayad, wala, hindi namin mahila. Sobrang lubog na talaga. Doon tayo sa kabila, Joy Boy. Ano lang to? Dahil. Doon tayo sa kabila.
tamad ako magpakarwas dahil ano, lagi umuulan. Oo, umulan lang. Ano lang to, kumbaga sa ano, Sayang lang yung ano. himo-himo lang man tawag doon yan, boy. Ang tawag doon? Himo-himo lang, boss. Hilamos lang. Ilamot lang. Kaya pwede ko. Gano'n lang po ang ano, ibig maselang sakyan, no? Wala lang tayo sa karwas. Saka dito, ang kagandahan dito. Harap mo dito, Joy Boy. Pinapawisan ka. Ano, yung namay lang. Yung hot. Yung naman, Joy Boy, oh. Madaling linisan lang to. So, naka-wax naman to, no? Medyo protektado. Naka-wax to, Joy Boy. Ay, magasgas na, boss. Oo, naka-wax yan. Kaya, ano lang to? Konting talikabok. Ganun lang, pag-maintain ko rito, no? Dahil sobrang busy na sa ko, mamaya lalarga na naman to. Harap ko. Boy, Joy Boy, gusto maliko? Hindi, boss. Malikuhan kita. Sobra talaga yung ano, inabot kami ng 3 oras bago namin na ano, nahila yung pickup. Eh, binablog ko si ma'am. Ayaw niyang ano, magpa-vlog dahil nga, ewan ko. Private siya, boss. Private. Private siya. Oo, pati yung pickup ayaw niya ipa-vlog. Yung plate number to makikita. Ano siya, 4x4 din. Ang problema doon, hindi niya kagad in-engage yung dual. Ah, Kasi pag hindi mo i-engage kagad, talagang pag lumubog. hindi pa niya masyadong alam paglaro yung boss. Di mo katulad, boss. Oo, ako, nililipat ko sa ano to, sa pa-length. Alam mo paano, Jeboy? Oo, May boss. ilog dala. Ha? May ilog. Ha? Sa pa-length, Oo, boss. sa Tarlac. Alam Tsaka mo, sa boss. ano, sa Clark, sa Kobe River. Sumasama ako sa mga ano doon. Pero ito hindi nabibilaw. Kailangan pagka lumusong ka na, yung 4x4 mo na. Hindi yung lumubog na, doon mo i-engage yung 4x4 Wala na. na. Wala. Babaw na lang. Oo. So kagandahan ng ano, no, may dual. Ito rin ang pinangingila ko sa mga truck ko pag nabilaw. Malakas ka, boss. 3.0 to eh. Kaya malaki pa, oh. Kaya lang pagka nanghila ko dito, kailangan may sakay sa likod para may bigat. Oo, boss. Para pag kumamot, makakabot talaga. Tignan mo yung panghila ko nandyan. Oo, boss. Ito. Yung ano? Ito po yung panghila natin. Naka-ready yan. Tsaka yung... Tapos yung ano, pakita mo rito. Yung mga pinangihila ko, no? Lubid. Ano ba? Lubid ba tawag yung Joy Boy? Hindi, boss. Ang parang ano yan? Pagkat ka, oh. Ito yung crocodile jack ko, oh. Ito yung dinyak namin. No? Oo, boss. Kita sa camera? Nakikita, boss. Oo, baka ikaw lang ang kita, Joy Boy. Sarap nito, maya-maya, ligo ka, tapos almusal. Yun, oh. Ganun lang. Sige lang mag-maintain ng sakyan. Takpan ko lang yung plate number mamaya. Oo, boss. No, para hindi nakikita rito. Yun, Joy Boy. Ganun Boss, lang. ito. Dito pa, boss. Ano dyan, meron ba dyan? Oh, Hindi ko na nakikita eh. putik, boss. Saan? Ayan, boss. Oh. Oo. Ganun lang po mini-maintain ko to. Pero pag hindi busy, car wash, tapos laging nakawak. Oh? Ajay boy. Oo, boss. May maintenance lang, no? Pero makinis pa rin, walang masyadong yupi, no? Ajay boy. Alam mo yung ano? Yung Goshen? Sa Bamban. Hindi, boss. Ang mga nakakaalam sa Goshen. Sa likod ng bundok.
Yung sa may grotto, boss. Grotto. Oo, doon ka, sa likod. Sa likod ng grotto. Yun yung ghost yan. Oo. Hmm. Oo, doon. Marami yung kamag-anak doon, boss. Sa may Marami. Oh, grotto. shoutout mo. Lopez. Oh, shoutout mo. Mga Araw Lopez. mo yung camera sa'yo. Oh. Nanonood sila, boss, doon? Oo, nanonood. Ang dami nating ano doon. Subscriber na rin. Shout out ko rin ang kamag-anak ko kay Bamban. Kay Lopez family. Oo. Kumusta kayo, Ken? Maaga ka rin. Anong tawag dito? Maaga kami nagising ngayon, Joy Boy. Dahil ano, mag-aan mo sa mamaya kila Mader. Nakapamalengke na kami. Ang ulam namin, ano, bangos. Yung daing na bangos. Kumakain ka na, Joy Boy? Oo, boss. Siyempre, sarap nun. Ay, hindi mo alam kahit di ba sila nakakarating? Bambal lang, makakarating talaga yan. Kahit saan luparan ng mundo. Ay, hindi mo alam. Arting. Basta may Facebook, mga Arting. Tsaka yung YouTube, boss. Salamat nga pala sa mga nanonood, no? Sa tumatangkilik. Kung di dahil sa inyo, hindi kami gaganaan mag-vlog nila Joy Boy. Siyempre, pag nanonood kayo, mag-vlog kami. Oo. Salamat, salamat. Ingat, ingat po. Sana yung ulan, Joy Boy. Hanggang kailan pa yung ulan dyan? Hanggang katapusan ng August, boss. Umuulan pa? September, wala na. Ba, alin na pala yung asa. I-vlog mo si Boss Apple. Punta mo doon. Punta mo. Alis na tayo? Punta na tayo kila Mader? O sige, sayang kasi yung oras ako, Joy Boy, sa oras. Joy Boy. Ano, boss? Ano mo yung camera? Ako sa kasi, yung oras, gusto ko na ma-maximize ko. Habang wala akong ginagawa, hindi na punasan ko yung sakyan. Puro putik kanina. Oh. O ito, Joy Boy. Yung camera mo siya, no? Salik pa lang gas niyo po ngayon. I-camera mo si Boss Apple saglit. Muna, pagdala mo. Wala na yung master dyan. Si nanay, laging naglalabas. Sobrang sipag. Vlog mo. Na, Malunggay. masawa yung artisto. I-vlog mo tong ulam. Ito, dadalhin ko kila nanay. Dinengdeng na malunggay. Dinengdeng na malunggay. A few inches later. Nandito. Yung mga sticker. Bigyan mo yung mga umingi, yung mga kaibigan natin. Tara, kunin natin sakyan. Ayan, buksan mo yung sakyan, Joy Boy. Nandun sa likod. Dami kong sticker. Ayan, buksan mo, Joy Boy. Rabot. Hindi, sa likod. Ay, ito. Dali mo, Joy Boy. Nagmamadal na si Mayora. Yan. Dito, boss. Ayan, nasa plastic dyan. Dito, boss. Yan. Oo, Dami. Marami, boss. Tingnan mo nga, pakita natin. Marami tayong sticker. Marami, boss. Sobrang dami, boss. Dami, sige, kuha ka. Bigyan mo yung mga kaibigan natin. Gusto mag-subscribe para alam nila. Ito, boss. Pwede na muna. Pwede na muna yan. Sige. Magbabay ka na, Joy Boy. Bye-bye, mga ka-vlogger. Okay, bye-bye. Sa Kabalens Vlog. Ah.